Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Robbie D. Hayasaka, Mie Park, Ruby and Rayleigh, Marinela Sabay, at sa mga nag-renew ng badge na sina Lester Malabarbas at kay Trina Rio Candia. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose na itago na lang natin sa pangalang Ging, short for Saging. Taong 1983, Estancia, Iloilo. Itong mga panahong ito, nakatira si Ging sa isang medyo tagong lugar. Hindi naman siya totally tagong-tago. Napapalibutan lang ng sagingan yung bahay nila. Tapos mga ilang metrong lakaran lang, bayan na kaagad. Hanap buhay kasi nitong asawa ni Ging. Halata naman sa takbo ng kwento, yung pagtitinda ng saging. Sa araw-araw na pamumuhay nilang mag-asawa, palaging nasa labas itong asawa ni Ging kasi nga naglalako siya ng saging. Siya lang ang naiiwan sa bahay nila para maglinis, magluto ng pagkain nila at kung ano-ano pang mga gawaing bahay. Isang tanghali, katatapos lang nilang kumain ng tanghalian, umalis kaagad yung asawa ni Ging dahil meron itong babalikang mga customer niya. Nung naiwan si Ging mag-isa sa bahay, naisipan niyang magpahinga. Kasi wala naman siyang gagawin At saka nakakaantok din. Busog siya Nung nasa kalagitnaan na siya ng idlip niya, naramdaman niya na yumayanig sa buong paligid ng bahay nila. Kaya nagising siya. Napabangon siya bigla kasi baka lumilindol Pero yung pagyanig ng lupa paunti-unti. Merong delay. Gada 1 segundo yung pagyanig. Kung lindol yun, dapat dire-diretso lang, di ba? Napatingin siya sa bintana nila. Sinilip niya yung mga puno ng saging kung nanginginig rin. Pagtingin niya sa isa sa mga puno, meron siyang nakitang lalaki na nakasakay sa kabayo. Ang nakakapagtaka, sobrang laki naman ng kabayo kasi lagpas siya sa puno ng saging Nang biglang naglakad yun at tumungo papunta sa bintana nila, kitang-kita ni Ging na kalahating tao at kalahating kabayo yon. Naglakad yon papalapit sa bintana kung nasaan ang kwarto niya. Pagdikit nun doon, ipinasok nun ang ulo niya at bumubuka-buka ang bibig. Sa puntong yan, hinimatay na lang bigla si Ging. Pagmulat niya, bigla siyang tayo. Tapos hinanap niya yung nakita niyang nilalang. Pagsilip niya sa bintana, papalubog na yung araw. Ilang oras na pala siyang nakahiga sa lapag ng kwarto nila. Nahulog siya sa kama nung nakita niya yung nilalang na yon. Tandang-tanda niya pa lahat Pero sumagi sa isip niya na baka panaginip lang. Agad siyang tumayo para makapaghanda na ng hapunan nila ng asawa niya. Ilang oras ang lumipas, dumating ang asawa niya at sabay silang kumain. Nakwento niya sa asawa niya yung tagpo niya doon sa nilalang na yon. Ang sabi nito sa kanya, "Ha?
Baka nananaginip ka lang. Ang tagal-tagal na nating nakatira dito eh. Tapos ngayon ka pa makakakita ng ganyan. Wala yan. Pinapaliwanag niya sa asawa niya ang bawat detalye nung nakita niyang nilalang. Hanggang sa tanungin siya nito ng, "Nakita mo ba yung kulay ng buhok? Anong kulay?" Nag-isip ng ilang segundo si Ging. Hanggang sa naalala niya na kulay dilaw o parang ginto yung kulay ng buhok nun. Sagot sa kanya ng asawa niya, isa yung Taiho. Paano mo nakita? Hindi naman nagpapakita yung mga yun. Hayaan mo na. Hindi ka naman sasaktan yan eh. Tumahimik na lang si Ging nun at nagpatuloy siya sa pagkain. Kinagabihan, nagyoyosi sa bintana yung asawa niya habang pinagmamasdan yung sagingan nila. Dumikit si Ging sa asawa niya at nagkwentuhan sila ng mga pangarap nila. Ilang sandali pa, nagkayayaan na silang matulog. Nung nakapwesto na sila sa kama, pareho nilang narinig ang isang iyak ng babae. Nagkatinginan silang dalawa. Tanong ng asawa niya, "Ging, naririnig mo yung umiiyak? Ha?" Sagot ni Ging, "Oo, sabi ko sa iyo eh." Ang sabi nung asawa niya, akala ko ba lalaki yung nakita mo? Bakit babae yung umiiyak?" Maya-maya pa, may unti-unting bumukas ng bintana nilang mag-asawa. Pagtingin nila doon, bumungad sa kanila ang isang napakalaki, napakaganda at nagliliwanag na muka ng isang babae. Balikwas silang mag-asawa nun, tapos takbo sila pababa ng bahay nila. Yun ding mga oras na yun, rumekta sila sa kakilalang manggagamot nito ni Ging at sinabi nila yung mga nangyari sa bahay nila. Sumama yung manggagamot sa kanila para tingnan yung sinasabi nila. Pagdating nun sa bahay, tahimik naman. Tapos yung bintana nila nakasarado. Ang sabi ng manggagamot, susubukan niyang kausapin yung mga nanggugulo sa kanila para itanong kung ano bang problema. Lumabas ito ng bahay nila at sumuot sa mga puno ng saging. Ilang oras na ang lumipas pero hindi pa rin ito bumabalik. Natakot na yung mag-asawa kasi baka napano na yung manggagamot eh. Pagbaba nila ng bahay para sana sumunod, nakita nilang nagmamadaling tumatakbo yung manggagamot pabalik sa kanila. Nakahubad na ang damit nito, tapos gulo-gulo na yung buhok. Akala mo nakipagbuno eh. Tanong kaagad ng asawa ni Ging, "Oh, Ambo, anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo?" Sagot nun, "Sa loob na ako magkukwento. Halika kayo, pumasok na kayo sa loob. Muntik na akong mamatay." Pag-akyat nila sa itaas, konting pahinga lang at nagkwento na yung manggagamot sa kanila. Ayon dito, kaya pala nagpapakita yung mga Taiho kung tawagin ng manggagamot ay dahil nanghihingi pala ito ng tulong sa kanilang mag-asawa. Kahapon, nung unang pakita nito kay Ging,
kakakuha pa lang sa anak nila nung elemento na kung tawagin ay itol. Isa itong itim at napakabangis na engkanto. At ang hilig nitong kainin ay yung mga batang engkanto din. Nakatira ang itol na yon doon sa bandang sapa kung saan may napakalaking puno ng balete. Usap-usapan sa lugar nila na marami talagang nakatirang nilalang doon, kaya wala gaanong lumalapit. Marami na rin sa lugar nila ang nawala nung minsan silang pumunta sa puno ng balete na yon. Pwedeng dahil sa mga buwayang namimeste sa lugar nila, o pwede ring dahil sa mga itim na engkantong nakatira sa puno na yon. Walang makapagsasabi kung anong dahilan. Matapos makausap nung manggagamot yung mga tayho, siya na mismo ang pumunta doon sa puno ng balete para kausapin yung mga itol. Agad naman niyang napaamo ang mga yon at binigay yung anak ng mga tayho. Ang naging problema niya lang, nung nawalan ng bisa yung agimat niya na pampasuko sa mga itol, agad na nagbigay ng utos yung mga yon sa mga hayop na nakapalibot sa puno na lusubin siya. Kaya nagkalasog-lasog yung suot niyang damit. Nung lumalangoy siya sa sapa, kung ano-anong kumakagat sa kanya. Mabuti na lang, hindi yon ganon kalalaking hayop. Dahil kung yung mga buwaya talaga yun sa sapa, malamang mawalan siya ng isang braso o ng isang hita. Ligtas namang naihatid nung manggagamot yung anak ng tayho sa kanila. At bilang kapalit nun, binigyan siya nito ng kapirasong buhok. Pero hindi nila makikitang mag-asawa yon. Siya lang ang tanging makakakita dahil sa kanya lang ibinigay. Niladlad pa nga nung manggagamot yung braso niya para ipakita yung sinasabi niyang buhok, pero wala silang nakitang dalawa. Habang nagkukwentuhan sila, samot-saring ingay ang narinig nila sa buong paligid ng bahay. Nakakatakot yung mga tunog. May tunog ng tambol, huni ng ibon, palakpak, lagabag, mga bumabagsak na bato. Basta halo-halo na. Ang sabi nung manggagamot, huwag silang matakot. Yun ang paraan ng mga tayho para magbigay ng pasasalamat sa kanila. Dala ng kuryosidad, naitanong ni Ging kung bakit hindi na lang sila mismo ang pumunta doon sa teritoryo ng mga itol. Diba, ayon sa mga kwento, ang mga tayho ay makapangyarihan? Sagot nung manggagamot, hindi sila makakatawid doon sa harang na ginawa ng mga itol. Dagdag pa niya, hindi lang itol ang dapat katakutan doon sa puno ng balete. Napakaraming nilalang ang nakatira doon. Yung itol na sinasabi niya, pinakamahina pa yon kung ikukumpara sa naghahari-harian doon sa puno ng balete. Nung nakausap niya nga yung itol, nakatitig lang sa kanya yung hari. Hindi natitinag sa pangsilaw na taglay niya. Kaya talagang nakakatakot doon sa puno na yon. Mainam na layuan na lang nila. Matapos ang lahat ng diskusyon nila, nagpaalam na rin itong manggagamot. Kasi anong oras na at meron pa siyang pasyenteng nasa bahay niya. Silang mag-asawa, nanatiling nakatitig sa sagingan nila
habang manghang-mangha sa mga narinig nilang kwento nung manggagamot. Meron pala talagang nangyayaring ganyan sa mundo natin na hindi natin nakikita o nararamdaman man lang. Makalipas ang ilang buwan, taon, inulan ng swerte itong mag-asawa. Maniwala kayo o hindi, kahit hindi panahon ng saging, walang tigil sa pagtubo ang mga bunga nito. Kaya wala rin tigil sa pagtitinda itong asawa ni Ging. Hanggang sa hindi na lang nila namalayan na napakarami na pala nilang naipong pera. Sapat na ang pera na yun para palakihin yung bahay nila at kumuha sila ng mga tauhan na makakatulong nila sa negosyo nilang sagingan. Okay, opinyon ko sa kwento. Galing. Sobrang galing. Hindi lang pala sa mga duwending puti natin makakamit yung ganitong klase ng tulong, no? Maging sa mga tayho din. Sa pagkakatanda ko, meron akong kwento na ganito eh. Yung merong tayho ang gustong magbigay ng ginto sa isang pamilya. Pero alam ko hindi nila yun nakuha eh. Hindi ko lang matandaan yung kwento na yon. Pero alam ko meron. At saka, yang mga tayho, karamihan sa mga yan, nakatira sa Biringan. Narinig ko lang din ang kwento na yan. Baka merong nakakaalam sa inyo. I-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.